Bulong lang maririnig dyan. Bulong lang maririnig. Hey. Kaya. Yo. Ha? River doon ka tayo dada. Wala namang ibang madadaanan. Huwag dito at pabalik yun. Yan, dito tayo. Abot kaya battery nito hanggang sa bahay. Traffic. kagabi, dito din ang problema. Ano, basta may phone na ganyan, no?
kumanan dyan. Pwede pala. One way yan eh. Word! Nakasignal. Hindi natin aabot yung battery mula dun sa SM MarVeeno hanggang dito. Ano ba? 2 bars na lang yun eh. Aabot naman. Tingnan mo, kita ka.